Well, that's the yard for this house. And this is the house. It's huge. Up to there. This is parking. It's pretty. Is there a rooftop terrace? Just design. Just design it. I said there's a plant up there. Yeah, maybe you can go. There's a plant in there. So this is the master bedroom? This door is the master bathroom? Yeah. Had a balcony? Ang daming prutas. Ang daming prutas na ano, na tanim. Wala lang swimming pool pero may mga may ano, may olive, may mga lemon. Kita niyo yung mga lemon, oh. Oh, yan. Oh. Tapos mga halaman. Ang dami, may lukban. May lukban din. Yan ang mga lemon, oh. Basta orange. Orange. Ah. Mga orange. Si Spike kumakain na ng orange. Tapos yung lukban, ayan, oh. Yung lukban. Nasa labas. Yan ang lukban. Oh, daming bunga. Hindi nila pinipitas. Lukban daw yan, eh. So, ito ang guest bathroom. Linilinis pa nila kaya ganyan ang itsura. May balkonahe dyan. Tapos dito, bedroom. May balkonahe din. Master bedroom. Master bedroom. May shower at kubita dyan. Yan. May kaalis lang daw nung nagrenta dito. Another bedroom na balkonahe ulit. Yan si Spike. Tapos stairs. Stairs pababa. Stairs pababa. Yan. Papunta naman dito sa dining area. Oh. Yan. Yan. Tapos kubita. Kubita dito sa baba. Oh. Makalat pa ngayon dahil linilinis nila. Tapos balkonahe dyan. Diba? Ganda. Tapos balkonahe din dyan. Tapos kusina. Ito ang kusina. Oh. Kusina. Oh, dyan. Okay. Ang kusina, may balkonahe din. May hagdan papunta dyan. Yan. Papunta dun sa labas. Ito ang view. View. Yan.